nanawag? No. Lokit sa man eh! Way laing gwapo ng mga bana. Si Junjun eh. Ha? Binuang! Haman mo nakuha akong number! Wala kay pakialam kung asan ako nakuha yung number. Ang importante, nag-istura na itakaroon. Lain po kayo nagkanta! Kung sabay tuyo ni mo sa kuha, anong nanawag man ka? Love! Kailangan ni mo may balan ang kamuturan. Kamatuuran? Ang kamatuuran din ako nimo! Wala kang abalo kung unsa ni ka-importante akong istorya sa imuha. May pag-iop ni nimo! Paminaw! Ayaw kong palungi! Asa kamera? Ay, pagaday! Usay kamera, nabuang ka! Mauna ang buwana! Asa kamera? Asa luwag ba? Ay, Nabuang juday! paminaw ba? Unsa gani no? Ako isinsin mo nga video. Tanawa! Ha? Video? Mama! Nganong isindan magkunin mong video sa Chihuahua? Hindi magkudog laber! Grabe ha! Mananap di mong turing sa tong anak! Imong anak! Anak! Wag ko yan anak at Chihuahua! Mauna imong wala na ibalaan! Pagbuntis ni mo, 9 months ka! Na-miss siya! Unsa lang di siya? Natagakan ka o lang ka! Pagulat ko ni mo, narasay mo ha! Kung gusto ka makita yung atong anak! Anak! Wag ko na hinumduman nga naatay anak at Chihuahua! Naka-record na! Good! Imuha na na! Hello? Hello? Hello, hello? Wala lang dyan o! Ipalungan na dyan ko niya! Nagtuon sa akong bata, be. Kasi nagilag to. Na? Uy! Ang bata nagilag. Ang nga! Hello, isa itong anak ko eh. Wala'y panggatas ng bata. Pero sige lang na. Gisinda naman ako mo ang inahan. Tara ka nakagatas sa to. Mama! Papa! Tara kay gatas na. Abi! Grabe ng bataan eh. Huwag ka magaling. Managpa na. Wiwi! Ha? Si Willie? Ay, di ba niya? Grabe. Dapat lagi ba makabalik ka sa Tomboy para makasustento sa samuang anak. Papa! Wala na kay panggatas na. Ang nga!